Niloko ko nga. Ang tataas mo po yan by December. Yung Ay, by transact January. niya at saka pork. What is up mga boards? Welcome to another boring vlog. Dito tayo ngayon kay Raye Bikes. Kompletong ayos natin yung ni-restore nating lumang bike, ano? Yung kulay puti nating bike nabuo na rin sa wakas. Kompleto ko na yung mga pinaglumaan. Hindi. Kaya ate yung secretary. Magkano ganito nyo? Parehas lang po. Ito ate, ano po? Ganun din. Dapat lang. Bikes. Meron pa sa second floor. Sa second floor po na rin ng budget bikes. Road bike, saan ko kung may gravel bike, mountain bikes. Ata. Ito siya ngayon. Ang pinakamatinding mekaniko dito kay Raye Bikes. Ano itatawag nila sa'yo dito, sir, pag nagpagawa? Ha? Kuya Baby? What's up, baby? Oh, si Kuya Baby. Ano dito? Head mechanic ng Raye Bikes. Kuya Baby. Pumunta dito sa Soviet, nung nakaraan na, no? So be it. Yung may puti na itsurang Jabawakis yung face mask. Yung orange yung helmet. MOB. Hindi mo napansin? Sa bagay, sa second floor lang siya nag-vlog eh. Siya bike check. Si So be it. Yung nakaitim, matangkad. Ka-shades ng orange. Oh, hindi mo maalala. Plastic lang yun. Si Idol, so be it. Idol ko yun eh. Sabay gano'n. Ano yun? Nagba-bike check sa Cavite. Mga bike shop. Wala, sir. Ano po, yung 2.1, sir. Ano po siya? 1 lang. Okay. Pag 1.5 pag CST jet po ang available. Yes, sir. Yun po ay 1.4 pares. Yes, sir. Wala, sir. Wala po. Dapat sir, kung ano po yung sir, kung alam mo yung mula sa labas, right side po kakalumubog mo. Meron din po yung ano yun ma'am? Brush ma'am? Malambot ba yun? Malambot po, very po. Ano yun, eh? Meron silang dito sa chain stay protector yung gano'n. Meron. Ito yung binaklas mo dati. Yung pinalitan natin ng Sagmit na 8-speed din. 42T. Ayos.
Galing. Ito ang huli ng bike brand. Kabo lang pa. Aloy na yan? Aloy na? Oo. Dinala sa bahay. Pero nakapakakabit ang headset ko. Wala na po bawas dito kung ate. Ang galing. May aloy na pala yung ano. Ganda. Eh, saan ko? Ganda ng pagka-pink ka na. Ano lang yan? Dinayos niya ng 100 liters kaya sa bahay na papuntang bahay. After ng deliver. Sabi, palit ka natin mo. Palit ka natin doon. Eh, babalik ka lang ako. Kaya bili mo dyan, 11 daw. Tapos spray na hapon mo. Uso naman ngayon. Di, uso din ngayon yung ganun eh. Kasi di ka makahanap ng frame lang. Kaya bibili ka na lang ng buo. Sabay yan, no? Basta pa rin papalit ko. Tingnan mo, kahit dito si Kuya Raye, si Kuya Nalde, wala na rin yan eh. Parang Frame. yung beta na karaan ng frame na yung hapon. Yung beta na ano? Ano bang model ng beta? Iba-ibang klase yun eh. Mga crown na ano, ganun. Isang brand lang ba yun? Iba-iba. Iba-iba ano. Crown tail, mga ganun. Sana po pinakamura sa pedal. Kahit mag-gustusan sila, basta yung gusto niya makuha. Meron naman, available naman yung ano, bike part. Anong ano, group set? Jore? 1 by 10 lang. 1 by 10. Wala yung maka-clutch na. Yung before ng 6100. Ah, meron ka na sa'yo. Ah, nakuha mo na. Akala ko dito mo nakuha. Ang kailangan lang kasi yung palit fork, palit rim set. Ang iwan lang yung may hats sa kasi nabibigay. Nagustuhan niya kasi Ang spokes po nito? 261. 261? Ito 5 na, ito 5 ito. 27 niya na? Yes, Kelly. 32? Ayun, tinapos na kasi may bagong customer. Para 7.5. Makalinda ka? pwede na yung ano, igala. Tapos ano? Ipin na battle game. Walang langis. Baka kailangan langisan. Nilangisan mo na? 200, saka po 450. Magkano set pala? Simple din sir, carbon. Ah, pag nagtatono ka pala, hanggang 4 lang. Hindi, Parang nandito yung sa mo, sir. hindi mo na nilangisan. Bigla kasi nagkaya. Eh ngayon, kaya piniyaya ko siya, hindi naman siya naman siya. Kaya piniyaya lang. Daan sir. Ang bulo. Baka po by next week or delivery po meron. Lalangisan ko pa ba to? Hindi na. Hindi na boss. Okay na yun. Hangin na lang, pahangin ako ng gulong. E7. E7. Yung ito na 10 Isang maintenance. RD, business. FD, tsaka shifter lang. FD shifter sir. Excuse po. Ano to?
plus yata yung drive train. Yun. Sakto. 10 minutes tapos. Kano pa yung sakyanan ng travel? Sa work? Ayan. Thank you, Kuya Baby. Kuya Baby ang ano dito. Head maintenance, no? Or head mechanic. Punta lang kayo dito, mga boards. Hanapin niyo si Kuya Baby. Dito sa Raye Bikes. Yeah. Babush.